model na to guys, yung tinatawag na, saan ba siya? Tango. Tama, yan yung Tango guys. So 27,000 siya rito sa kanyang price list. 350 watt motor, 48 volts, 20 amperes. 30 kilometers sa kanyang range. Max speed is 25 to 30 kilometers per hour. 6 to 8 hours ang kanyang usage. Ayan. So, pag full charge ang battery nito guys, it can run up to 30 kilometers. Tango. So, 27,000 ito. Dalawa lang yung kulay niya, isang red tsaka isang blue. Tapos ito namang isang to, yung Django. Parang bang pang motocross pero electric tas pang bata. 25,000 naman siya. Hindi nga lang nakalagay yung specs niya. Django. Ang ganda niya, para siyang pang motocross. Tama? Pang bata siya. Ano siyang model? Stella. Yan, tama. Stella nga siya. 18,000 ang price niya. Sakto sa anak kong babae. Kulay pink. Ang ganda. $18,000. Tapos ito naman, scooter. Scooter siya. Pero pa siyang bag sa likod. Pero electric scooter ito. Ito naman yung tinatawag na Zeus. 17,000 naman yung price niya. 17,000 itong Zeus. Ito maraming kulay. May pink, black, red, blue, and white. So kapag pambabae, pwede na siguro yung pink tsaka yung white. Tapos puro panlalaki na ibang kulay. Model na to, ang tawag nila rito is Spider. Ang price niya naman is 56,000. 1,000 watt motor. Lithium battery, 60 volts din siya, 12 amperes. And then range niya is 40 kilometers lang ang kaya niya matakbo. Tapos ang max speed niya is 60 kilometers per hour. Mabilis na rin to guys, 60 kilometers per hour. Charging time niya is from 4 hours to 6 hours. Brakes, front and rear is disc brakes. Oo nga. Disc brake ang rear. Ang front niya is disc brake na rin. Ang ganda niya. Uh, 56,000 guys, Spider ang model na to. Ang kulay niya lang dito is black, white, and blue. Pero dito sa leaflet merong red eh. Siguro meron ding red talaga. May big bike pa sila oh. Ito yung pinakamaganda na nakita ko rito guys, yung kanilang big bike. Ito pang isa. Kulay green. Ganda ng kulay ng blue tsaka black combination. Tapos ito, anong model yan? K8. 78,000 ang K8. Motor niya is 500 watts. Lead acid. 48 volts na 32 amperes. Range niya is 30 to 45 kilometers bago mag-drain. Charging time is 6 to 8 hours. Tapos max speed 35 kilometers per hour. Max load is 150 kilograms. Siguro 2 to 3 person lang.
na mapapayat. Tapos disc is front brakes niya is disc and also rear disc brake na rin. Wait, pa-drum brake to. Drum brake siya guys, hindi siya disc. So sa likod probably drum brakes din. Drum brakes din dito sa likod. Tapos ito ang tinatawag na Corsair. 29,000 naman to. Ang cute niya. Pambabae. Motor niya is 500 watts. 48 volts. Lead acid na 20 amperes times 4. So 48 volts nga siya. 20 kilometers lang ang range nito. Tapos charging time 6 to 8 hours. Max speed is 35 kilometers per hour. Max load is 80 kilograms. Brakes niya, ang front niya is drum. Rear ang disc. Yes. Disc brake nga yung kanyang likod. Tapos yung harapan drum. Ayan. Okay, so dito sa Star 8 Green Technology, napakaraming option ng mga e-bikes. Karamihan dito guys yung mga nakita ko na dito, mga e-bikes na dito ko lang nakikita kasi marami ng e-bike dealer dito sa Pilipinas, pero sa kanila mga unique yung display eh. Tapos meron pa silang big bike na napakaganda. Yung big bike ang itatanong ko ang presyo mamaya. Diyan ako pinaka na-interesado. Ang ganda niya guys. Sa mga mahilig sa big bike dyan guys, pero hindi nyo afford ang big bike kasi napakamahal ng big bike. Disc brake na siya guys. Sa harap niya guys, dual disc brake. Hydraulics yan. Ayan, tapos ito dual na siya. Ganda niya. Ang motor nga pala nito guys is 3,000 watts. Hindi nga lang kasing bilis ng mga big bike of course. Pero yung 85 kilometers per hour guys, pag pinatakbo mo yan sa kalsada, mabilis na rin yan. Ayo! Ito proper scooter talaga. Ayan. Ito pag inapakan mo. Saka actually may reverse to Katulad nun. Nasabi ba sa'yo may reverse? Meron sir. Meron reverse to. Talaga pag pindot mo. Mabilis talaga. Arangkada sir. Pero yun, hahabol sa'yo pag malayo na daw. Kumbaga acceleration mo to, pero may iwan rin to pagduluhan. Pero like everyday, daily drive ito. Tapos may apakan pa yung pasahero. Tama na. Tapos, ang maganda dito, battery nito, lithium ion. Yun. Ito siya. Hindi siya mga gel type sir. Ganyan. Wow. Ang bigat. Gaan. Ilang volts to sir? Pwede bili ka ng dalawa nito. So, kunyari, pwede mong baunin isa. Gusto mo lang malayuan. May patungan naman eh no? Oo. Or, Saan siya sir? Sa ilalim ng upuan? malayo ang opisina mo. Sabihin natin, 40 kilometers opisina mo. Pero walang highway. O, nakapunta ka opisina. Pero syempre, paubos ka na. E di, bunutin mo yung... walang plug sa parking lot. Bunutin mo yan. Dali mo sa opisina mo. Doon mo charge. Pwede sir. Parang mga lubang cellphone. Naalala mo mga lubang cellphone, pwede mo tanggalin yung baterya. Oo. Tapos, pwede mo i-plug. Flip mo. Oo, di ba? Ito, yun. Parang sa computer lang. nga. May charger module lang. Maliit lang yung charger mo. Ito sir, para lang dyan sa ganyang model. Oo. Me. Wait tayo isa. Ako, favorite ko pa rin ito. Ito pa rin paborito. Ako sir, parang gusto ko talaga yung mga big bike yung dating eh. Oo. But syempre, ang cool naman nun. Pero kung yung kailangan mo siya for gamit talaga, yung dyan lang, araw-araw. Tahimik niya no.
Hey guys, sa mga gusto pumunta rito sa Star 8 Green Technology, ito yung building nila. Nandito lang sila sa may Alabang sa Pote Road. Ang pinaka-address nila, wala kasing naka-display na address dito, pero yung katabi nila, ayan, meron. Tignan na lang natin yung address nila. Ayan, sa Las Piñas Commercial Complex, 30 Alabang sa Pote, Las Piñas City, Philippines. So hindi yan yung address nila guys, hindi yan yung company nila, katabi lang nila yan. Ito yung pinaka mismo nagbibenta ng mga e-bikes, yung Star 8 Green. Ayan, nandito yung mga e-bikes nila.